ayun guys, maliligo na muna tayo. Kasi amoy araw na ako, baho-baho. Baho-baho pa. So guys, maliligo na muna ako. Maliligo na talaga ako. Kayo, ilang araw kayo di nakaligo? Balik na ako guys. Wow, marusak ka. Bala ba? Bala. Bulok. Na. Oh. So, what's up guys? This is Batang M. Another day, another katrantaduhan naman tayo ngayon. Pagilong ba? Suman. Wala naman mo subscribe ni mo. Magbuot na ka. Bag-to-bag ka. Ha? Ano? Pindot? Bahala ka dira, oy. So mga proks, iniisip mo ba yung iniisip mo ngayon? Mali ka kung yan yung iniisip mo. Mali ka. Wala naman akong iniisip. Wala akong utak. At speaking of walang utak guys, babalikan natin yung mga memories ko sa 2019 memories. Ibig sabihin, lahat na ng pagdaanan ko noong 2019, ibabalik ko ngayon sa 2020. Di na kasali yung taong iniwan ako. Di ba no, di na to mabalik. No? Hoy, tubag! Tubag ba? So what's up guys, again this is Batang M. Another day. Inulit ko lang yung sinabi ko. Another day, another katarantaduhan na naman tayo. May gustong gagawin ako ngayon. So guys, teka lang muna. Teka lang, saglit. A few inches later. Guys, ito nag-quick break kami. Pero di yun quick kasi tumagal na yun ng ilang oras. Anong oras na araw? 7:57. Kanina lang, umaga pa yun. Ngayon, gabi na. Tingnan nyo na sa labas. Oh. Gabi na! Ay, wait. So guys, di na yun quick kasi tumagal na nga ng ilang oras. Anong tawag pa? Quick, quick na mabilis. Quick but late. So guys, quick but late ha. Nag-snack lang kami nun. Kaya ito yung nangyari. A few inches later. Wow, marusak ka. Bala. Bulok. Bad word. Na. Oh. So ito na po ang Tapos na po yung shake natin. Lagyan natin ng playthings, guys. Oh, yung playthings, oh, ganyan. Tapos na po yung shake natin. anong tawag mo dyan? Ice candy. Wow, napakaangas. At guys, saan nga tayo? Ay, oo nga. Babalikan natin yung memory sa 2019 ko. Guys. So, speaking of palarong pambansa, it was my, maybe not successful para sa akin dahil kulang
di kasi ako naging quality player nun. So, swerte lang yun, thank God, kasi sa regionals, sa regionals namin, sa Tanggol, noong 2018, anong tawag nun, Ar? Nadala. Ha? Nadala. Sali. Kaya ako nasali sa palarong pambansa, pero di ko inassume na yung panahon na, sa mga panahon na yun, di ko inassume talaga kasi semifinals against Cagayan de Oro, nag-bronze lang kami, natalo kami ng Cagayan sa semis namin. Football guys, so football ah. So natalo kami, napunta kami sa fight for bronze, for third. So kalaban namin yung Miss Oriental, ha guys. So di namin in-expect na mananalo kami. We just try our best because gusto namin maka-medal. Di pa kasi na medal nga. Pero di ko in-expect yun na magiging top scorer daw ko. Char! So guys, balik tayo ha. So nung regionals namin, sinabihan na lang ako, napunta kami sa pasyalan sa Tanggol. Christmas yun eh, kaya Christmas capital symbol. Pumunta kami nun. Nagkita kami sa isa sa mga referee. Di ko in-expect, sinabihan niya yung coach at lumapit naman ako. Baka may importante siya sabihin. Kaya nga, na-surprise ako, di ako makapaniwala hanggang sa ngayon. Ha, guys? Di ako makapaniwala dahil natupad yung pangarap ko. In 5 years, dinadasal ko talaga. Ay, hanggang sa maabot ko. So, pinili nila ako, tapos di talaga ako makapaniwala dahil malaking blessing na yun para sa akin. So, moving on forward, dun ko rin nakilala ng maigi yung ex-girlfriend ko. Ha? Yung nasa second vlog ko, yung nung mga requested, yun. Siyempre, isa rin sa mga magandang nangyari sa buhay ko. Ha? Guys, gets nyo? Di ko gets. Ba't ako na yung lang? So, moving on forward. Moving on na tayo. Pagkatapos nun, nagpapahinga. Pero patuloy pa rin ako sa pagte-training, ha, guys. Hanggang sa umabot sa may tournament sa Oroqueta, bigla akong di expect na injury ako nun sa tuhod ko. Akala ko di na ako matutuloy sa pambansa. Pero thank God, nag-take ako ng medications ko. Pinalo ko lahat ng mga exercises, mga binigay, water therapy. Nabilisan yung pag-recover ng tuhod ko. So sa isang buwan, ha guys, nakapaglaro agad ako. Kita mo yun, ha? Pinagdadasal ko yun, tapos si Lord. Blessed na ako nun, ha guys. Kaya ugalayin kayong magdasal, ha? And speaking of, again, dun, nag-train niya kami dun, mga 2 months, hanggang sa bukid dun, to Cagayan, bukid dun, so, pinaka the best na experience ko ay makilala yung mga ka-teammate ko, yung idol ko noon na naging ka-teammate ko sa pambansa. So sobrang malaking blessing na yun, nakakilala ko sila na ma-close. Di ko siguro para sa akin close na sa kanila dahil sa madili at guys, mga laro, the best yung palarong pambansa, yung kalaban namin, kahit di ako nakapag-score daw. Ay, Lord Jesus. So thankful din ako, naging first 11 ako. First 11, mga first to third, yung first to third game namin, first 11. Pagka quarterfinals din ako na first 11. Pero madami kasi akong kulang. Ang yung pinaka di ko malilimutan ay yung mga pinapagalitan kami ng coach, mga ng kaibigan. Putik no, tamyat, ganyan, minumura ka. Pero normal lang yun kasi
tinutulungan ka namin nila kasi gusto lang naman nila manalo sa team. Ha? Di ba guys? So next one, the best talaga. Yun lang masasabi ko sa palarong pambansa ko. Ito yung papakita ko yung picture. Ito yung mga ka-teammates ko. Dito kami nagtitrain sa Bukidnon. Ang ganda doon, ang ganda, ang ginaw. Tapos guys, next punta tayo sa susunod natin So syempre guys, di malilimutan mga Bisaya guys, hindi lang talaga siguro mga Bisaya, syempre pati na yung mga taga Luzon pumupunta sa Sinulog, yung annually na sineselebrate. So guys, pumunta kami kasi guys, di mo maiisip yung nangyari. Wala akong pera nun, wala akong pambili ng ticket, alam mo. Ginawa nila na solusyon para makapunta ako ng Cebu. So guys, tinulungan nila ako hanggang sa makapunta ako ng Cebu. Makasali kami sa Sinulog na yun. So enjoy naman guys kasi syempre libre yung ticket, enjoyin mo, allowance yung iniisip mo. So shout out sa kanila, yung mga S-boy, si Vincent, si Dudong at saka si Ayed. So si RC Ading Pendragon, si Vince Maxwell Guantero at si Mark Jade. Yan yung mga S-boy spam ko sa Mariner Boys, subs more. Madami ding naganap sa 2019 ko. Mga lakad namin. Bumalik naman kami ng Cebu, libre yung ticket. Kay Ading Pendragon yun. di namin in-expect yun. So guys, ang buhay ko parang gulong. Minsan nasa baba ka, minsan nasa taas ka. Pero ngayon guys, nagbago yung buhay ko kasi nagkaisip ako nito. Before ako pumasok sa vlog na to, sa pagiging YouTuber, ang hirap. Parang it takes it takes big confidence sa sarili mo para makapagsalita sa harap ng camera at para maglakas ang loob para ipanatili yung energy mo ng vlog mo. So guys, di ko na experience, ngayon ko lang na-experience ito. First time at saka pinakamatindi yung palaging naghahawa ka lang sa camera mo. Ang bigat pala ng camera. Glasses. Mata ni mo. So, muntik ko nang nakalimutan. Ano nga yun? So kakares ko lang yun mga after siguro 2 months na pahinga para makarecover yung tuhod ko. Naglaro na naman ako ng tennis. Di na kasi ako binila na soccer shoes. Racket na lang yung binili sa akin Isa na binilan nyo ako ng 2. Soccer shoes at saka tennis. Pero sige guys, thankful pa rin ako sa lahat na sumusuporta. Sa mama ko, sa pamilya ko, syempre. Sa mga lola ko, sa mga Canada, saan yun? Nakalimutan ko na sila. Kalimutan kong sang lugar na sila. So guys, so ang oras po natin ngayon, di mo na namamalayan, gabing-gabi na ngayon. A few inches later. At so guys, di natin malilimutan to, mga shoutout. So shoutout kay Denmark Lumasag, kay Jaja,
Kay Angeli, shoutout sa inyo. Kay Manman, Prox. Kay Loloy Jeco. Kay Wov. Kay Greg, Lode, Idol Tika. Congrats din ni mo dara. And Amping Perminti. So Nicolas De Gaspi, shoutout sa mga Azili. Shoutout sa mga kabaw na kakita ka. So si Rhea Kin Kaga, shoutout sa imo. And Luigi na nasa Sambuanga karon, shoutout sa imo. So si Edgar Sad, Edgar pinakagwapong bata. So guys, doon lang po ang pagtatapos ng ating vlog ngayon. So anong oras na ulit? It's 10:49. So it's 10:49. Ngayon lang ako natapos kaka-vlog ko. Guys. I-upload ko pa to. So guys, at sa ulitin guys, Batang M po. Don't forget to like, subscribe, leave a comment kung gusto nyo magpa-shoutout o anong gusto nyo sabihin. So guys, Prox, mga katropa, tropa ko, Prox out, Batang M out.